Hello guys, mayroon tayong ano dito guys, project. So, ni-repair natin tong upuan ng aking Japan bike, no, yung endless love bike. So, yung upuan guys, ni-repair ko guys. Mayroon siyang butas na kasi yung dulo. So, hindi ko na videohan kanina. So, ngayon ko lang naisipang videohan. So, ngayon guys, kinating ko yung pating sira-sira. Tapos ngayon, nakuha ko ng ganitong guys, materialis. So ni-repair natin to. At ngayon guys, ito yung mga gamit natin. Yan. So, syempre hindi mawala tong rugby. So ayun guys, portion na to guys, ating tinatapyasan ang naturang dinikit natin na panapal, no. So inuhugis natin na hugis din ang kanyang shape sa pangunahang bahagi. So kasi tinapalan lang natin to ng isang uri din ng foam. So ganun ang ginagawa natin guys, hanggang sa maporma ito. So ayan mga black ball, pagkatapos natin mga black ball, dito natin yan sa ayan yung ritaso na itong puti na yon na ginawa natin nung nakaraan sa isang saddle. So itong gagawin natin kasi hindi siya kasya mga black ball. Kukuha lang tayo ng kasukat nito, tapos ang dyan ibang kulay. So ngayon mga black ball, sukatin natin to ganyan, no, tapos guguhitan natin. Yan. So guhit na natin mga black ball. Yan. Oh, di ba? Yan na yung pang dito sa pang-ibabaw. Ngayon mga black ball, mayroon tayo ditong isa din, kulay brown. Ayan. Yan na yung panggilid mga black ball, no? Para maano dito sa gilid niya ganyan. So, yan, tabasin na natin mga black ball. Let's go. Hello guys. So si Bulakbol ngayon guys, mananahi na naman. Alam mo kasi si ang ermitanyo, maraming maraming talent. Kaya mataas yung talenti ko. So ito yung gagawin natin guys, yung ginawa natin kahapon na na tila nung pang-cover natin sa upuan. Tatahiin natin guys. Yan kasi dalawang kulay, no. Yan ayan gawa natin. Siyempre, mayroon naman tayong tropa na may mayroong katahian eh. So, ayan guys, panoorin nyo guys kung paano ko gawin guys. Ngayon, sa ganyang proseso guys, kailangan natin ng tanda. May tanda yan siya. Tandaan natin. Tatandaan natin yan. So, ganyan lang yun guys, kung paano yung sistema. Dito pa. Yan ang unang proseso guys. Kailangan niya masusing pag-iingat. Alright. Guys. Oops. Ganyan lang yan. Oops. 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 Ano yan? Mga dating yan, bago mayroon yan. Mga bago mayroong pangat. Ang dati, wala? Okay. Sanay kasi ako dun eh. Ilang taon na yung dubli. Dubli. May makapagay si dubli ko. Ito makaya. Pangalawa. Diba? Walang pangalawa. Isa lang.
Ako eh, ayaw kong ganun. Galing na pira. Mahirap i-plaster yung sa dulo guys. Pero yakang-yaka ni Black Bull yan. Basta yung importante, itutok mo, Oo, ipasok mo. ano ko? Para boy, walang daplis. Para agoy-agi ng labas. Ganyan guys, mano-mano muna yan. Kailangan yan dyan ng plaster. Oops. Yan, diretso na yan guys. Oops. Yan. Okay. Oops. So, napaka-simple predicate. Oops. Hindi pabilisan tong gawa ko eh. Kasi ano ito eh, masusing pag ano ito eh, pag-iingat eh. Oops. Ha, konti na lang guys. Matatapos na. Angat. Plaster. Kailangan lang yan ng pasensya guys. Tapos angat ng konti. Malapit na guys. Malapit na. Ayan na guys. Oops. Huwag masyadong ihat eh. Magtagpo na siya. Ay, nagtagpo na guys. Ayan na guys, nagtagpo na. Parang salubong ah. Nagsalubong na sila, nagsalubong na. Oh, 'di ba? Oh, pasadahan pa natin ng isang bisis. Yung salubong. Double thread to guys, double thread. Oh. Yabang. Oh, okay na. Parang professional. Yari na guys. Oh, di ba? Oh, ngayon. Ayan na guys, oh. Oh, di ba? Ngayon, balik ta rin tayo. Tungi! Oh, di ba? Oh. Plaster natin guys, plaster. Oh, plaster na. Oh. Oh, di ba? Ayos na guys, oh. Oh. Walang laway? Wiwit na. Iko-cover natin to sa upuan. Kaya, let's go! So, alright mga bulakbol, no? Atin nang i-upholstery yung ating ni-repair na saddle. So, nilagyan na natin to siya ng rugby, no? Nirugbihan na natin pati ito para maganda yung dikit. So, tacker na natin mga bulakbol. Let's go!
guys. So alright guys, natapos na nating balutan yung ating ginawang pag-repair ng saddle doon sa aking lakuan. So ayan na siya guys. Na guys, no. Alright. Thank you for watching guys.